Gandang araw po sa inyong lahat. Ito po ang gugupitan natin ng gupit binata, no? Mexican tape. Opo. Ayun. Gamit natin regular clipper with 1/8 inch attachment. Ayan po. Next year, susubukan ko ulit. Takot ako ng kasi natataob ako sa napapangga akong malalaking bato sa ilalim. Opo. Sabi ng ibang pumupunta sa Ubrayan, hindi ka na raw lulusong sa tubig. Kahit maiksi lang ang handle nung net mo pwede. Pero ba yun? Akala ko tinatali mo ang katawan mo. Ay, hindi. So, yung punta ka sa bangin, siyempre. Ay, maraming parting hindi kailangan. Ay, oo. Tingnan mo nga naman. Kung nagdidipindi lang tayo sa balibalita, mahirap din, no? Ayan, puntahan para malaman. Kasi yung iba, siyempre, hindi masabi lahat eh. Kaya sabi ko, sige. Mixer. Subukan.
Bagong pintura po yung bahay niya. Ah, Bagong pintura ho yung bahay niya. bah, dalawa, tatlo lang taon na yata. Ah, yan na. Kasi yung kinalmot ng aso, Mm. wala na. Nasira na eh. Pero bumalik. Bumalik yung nagpintura. Iwan ko kung nakapasok sa loob ng base. Kasi Pilipino binigyan ba? ng formasyon ng isang nagpapagupit na nagtatrabaho siya. Kasi Buong bahay po. Hmm? Buong bahay, pinapinturahan niyo. Buong bahay. buhay. Magkano ho? Mura oh. Sabi ng mga kaibigan natin, mga kapatid. Mm. Ewan ko kung 2,000 something. Mm. Less than 3,000. Kanya na wala. Lahat. Yeah. Mura na yan. Ay, kamuntik na hulog dito. Sabi niya, I didn't realize na marami kasing roof ito eh. Hindi gaya ng ganyan na isa lang. Sila. No? So, yung dingding, parang apat na side lang, Ito, may mga maliliit. Marami. See? Marami. Alanganin pa sa parting gaya dito. Dito, kamuntik na hulog. Dahil, sabi ko sa kanya, dapat inilabas niya yung hagdanan sa kabila. Ang bakod. Para ganyan. Hindi gano'n. ay. Buti hindi nahulog. See? Siyempre, mapipilitan yun. Magpapatulong sa akin. Di ba? Yan lang yan, naka-insure. Sabi ko, do that anymore. Yes. If I'm going to paint this, I'm gonna get more ladder. Yung ibang ladder ba? Anong tawag doon? Yung dugtong-dugtong. Di ba? Mas yun? Stable. Kaysa yung 90 degrees na sus. Alang, nakapirmi yun Kasi pwede rin ita-down yun, yung yung ganon. O kaya lagyan ng tali. Ay, wala eh. Tali niya nakukuha sa bilis-bilis. Pero dilig ka, mag-isa siya. Ayun ka. Please, walang nasaktan. Ang hirap yun. Pag nasaktan siya, problema ko rin.
Okay, tingnan natin. Ayos po. Okay po. Ingat pa rin ha, kahit maraming buhok. Okay lang? Ayos po. Okay. Ayan po. Ayan, medium short, high taper. Maiksing kupit binata. Maraming salamat po sa panonood.